look. What's up guys? Kamusta? Ang nga pala sa Sindesu. Tayo ay nagbabalik tayo dito guys sa another vlog. So ngayon is 7:49 AM na sa umaga. So today for this vlog guys is magbakuna kaming lahat. So yeah, so mag-start na sila ng 9 AM. So yeah, so bangon na ako, magtimpla ng kape. So yan, let's go. So ito ay gamit nila ma, Pfizer man o. Pfizer. Naday uban day mga uban brand day ma. Upat na sila kabo. Pfizer, Moderna, Pioneer, Sputnik, Janssen. Ang Pfizer day ang kunday. Nindot din ang Pfizer ay. Sa Amerika na Ay, so tapos na ako magkape. So maligo na ako ngayon guys. So yeah. Okay guys, so tapos na ako maligo. So air blower ko na tong buhok ko. So yeah, so malapit na mag 9 guys, 9 AM. So ngayon is 8:49 AM na. So doon kami magbukuna sa City Hall guys sa may doon. Malapit lang. Kinabahan ako mag injection guys sa bukuna. Takot ako kasi sa needle guys. Takot ako sa needle kaya yeah, pero kailangan ko makatatag. No? So, yeah. Let's go. Okay guys, so tapos na ako mag hair blurs. So, pupunta na kami sa sa City Hall kasi malapit na mag 9. So, yeah. Let's go. Ikuso. Let's go. Putik ang putik. Oh my god. Ang hirap makadaan. Ang daming tao guys. Linya. Tao. Orasyon na kami dito guys. Circle. Umikot na kami dito. You know, yung linya namin dito. Medyo matagalan to guys, grabe. Mga 11 siguro. So yeah, i-update ko lang kayo guys kung nandun ako, okay? Sa may injection na. Ang yun ang pinakakatakutan ko. Oh my god. Wow. Alright guys, so tapos na ako mag-vaccine. So ito na. Ito na, grabe ang sakit. Parang kinagat sa bubuyog. Yan na guys, oh. Yun. Sa susunod naman is second dose na naman tayo. Yay! More sakit na naman. So yeah, so update ko lang kayo guys kung bumalik namin sa bahay. So yeah. Konnichiwa minasan. So nandito na kami sa bahay guys. Grabe ang pagod guys. Grabe ang linya. So it takes 5 hours na kami nandun. So yeah, gusto ko na matulog. Ano nga pala guys, so pasensyahan nyo na hindi ko na record yung part na ni-inject ako. So
Nakinabahan kasi ako kaya kalimutan ko mag-record. Kaya, yun. So hanggang dito na muna ang vlog guys. Sa manadyo ko na dyan, please iwan ka ng like dyan. Makapasok ka man na subscribe ng click notification bell dyan. And yun guys, thank you for watching and I'm out. Sansideso out. Jane!